Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paantingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sa gudayan nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni Andy Canapoluan, utang. Dear Manong Nemi, iti pala ngay banak Manong Nemi, ti asawak, tapno mangan kam kanun, mangrabi kami Manong Nemi. Napanak ba't na? Nadanon ko dito'y siyempre, ti asawak nga ni Yaberon, ni Nanang, ti katugangak, kastamatan ka ni June, ti inauna ka ni Tessie, nga inaudi. Nakamisuot na kita anak ko. Ure ni Beron. Ngayon ni Nanang, ang kita, umis-isem. Abay, nakamisuot kayo, ha? Beron, John, Tessie. Sama nga ni Imo si dato'y datang? Ano nga tinuluto mo yan, Beron? Ano ko mga arti sa baling ang lutuwa kita, kita umatinted mo, kunin sangpit mo ko ma. Aumat nagyantarep, adarep tayo nga maumat nagyantarep. Kaya po ay, data, simulalagat nga nateng. Nga ore mat kumamat tilapia ngo, tiprinito, tsagpaw ng mawan. Kinamda kita anak mo, nakamisuod na ta. Manipod kaya po, amamang pangawan na imas kasi tayo. Agkutong agpayet, puro natin. Nagtimukmat ni Nanang Manong Nemi ket kunana. Ay na, Beron, John, Tessie, apukok, na imas tinateng. Ay apo, aya. Kaso magkita yung kanyak ni. Baka kita ko na paragsitak pa ilaig. Gapo tama nagnateng. Makunay de tanana nga tama. Awamot sa bali nga si Daan yun sa nga nateng. Ngayon kas pagarigan tadaikan kuma. Sa pagarigan da karne. Ano yung mas pa rin panagan yun na. Amok. Makalawas ba yung soldo akton. Iso nga nun tayo, adayo pa, unod tanda nito sweldo, kasto, ngam nilip-lip pa sweldo, mora pa hindi. Una ako, ay apo, at damat pagtrabaho, mga manulat na sweldo. Di ka pa ilagi kat nagsapol kat nabipintas ka sweldo. Meron, nabayag ko nga agtrabaho, pagtrabaho, sayang. No, mapanak manin mangrugi. Nagsapol nga mangrugi ak tumanin ti baba. Susapo. Napya kumamit, ano ka na yun nga binulan, tinawan kumamit nga daing kres. Binulan nga tinawan nga aging kres ti amin na magatgatang, kalpasan na, awamit yung kres ti swelduyo. Tal na kakadi. Tal na. Awanin, napya kumamit, no, daing budget, awan. Pulos nga awan, pulos. Paka-oma, tikas ito napya. Di mo man ipagbaganay at sangwanan di kita anak mo. Amuda mo ito. Di kami John, Tessie. Ubing ka pa lang. Nauma kayo nga bibiyag. Di ka klase na panagbiyak. Ang kade. Bakit ka? Mas kumamit si data yun. Ning, mapilpilit ka mga mangan. Mangan kayo. Agyaman kayo at adamakan. Ngamtipulos nga umakan. Agyaman kayo di Kumiti ka na duma. Naligrikat pati biyag mo na tayo. So, datayit karirigatan ito. Narot mabaling ko kada dayo pati sweldo. Ore ada sweldo mon, Andy. Awan pa'y makalawas, dualawas na ibusen. Tana nga ron.
nakadado nga bills. Kumakit at dapat internet tayo. Makita, sabsabol dapat internet, di kita anak mo. So, nag-internet kayo, o cellphone nyo. Kita gumatang kayo, cellphone no ka na, tang. Mausar min di pa nagbasa mi. Tadi ka mag-cellphone. May laptop. Banyo anak ko. Nabiyan to lang na may promote. Promote. Anak ko, pero, sa tayo nga pakita mga anin. Kinapsog ka nga ta na. Ay, anak, nabayagan nga sa napsog. Tumulong kami na. Tumulungan niya. Nagsapul ti kwarta. Ano ti kayat mo? Mabanak mang luwag laba? Abali nga lamandera? Sapo. Serbi na ko mga opisina at asawak no, aglablabaak. Kito naman, hangarot mo man ito sweldo para ka na tayo. Amumod lagayam, di mang sapul kat sa baling trabaho mo, no, sideline mo. Sapoy. Alala, napiyan tulaan no, mayat tibiyabiyan. So, awal at amo ko nandi. Ba't matay talatan kasi mumulagan. Adumit manong name, di kita kayat ko kuma nga maaramin. Gaman yung arti mabaling ko. Kaya ko na akong manong name. Di kinangina, di kita magatgatang, ado nga bill, water bill, electric bill. Sapay kaya't di kita anak kung madan ko mati wifi. Kasi no madan ti wifi, kita umat pa cellphone da. At cellphone ko mat manong name yung dati kipad. Di asawa ka kita. Yak man mo. No nakalalan na ti cellphone na. Umapal mo di kita anak mi manong. Uray ti katuganga ka baka umapal. Makikita naman taglawlaw manong name ultimo nga ubing nga basit ka ada cellphone na. Amin sakit nga balay ti lawlaw mi kata naka-internet da. Nakakonektada iti PLDT kada nyadan. Napiata da rep mi. Ngim kasto ko na natin bakit di asawak nga nagyan na. Alamis nga danuma napia nga gatangan ti ice. Rep ada TV. TV kan rep madlag di makunang electric appliance mi electric pa na. So kaya't kumapay ti asawak manong naming ang umatang kam ti washing machine. Tapno alalis to kanot panang labana ka nakiti arwatan mi. Iyap apal kumit kadi manong name ti pamilyat sa bali. Yung anyang ti mabaling ko. Nagitinot kami Tana nga. Yan anay mi di sweldok manong. Napia ata adda pa pagtrabaho ak da sweldo. Ngam digdiga dumanga ron. Istambay da. Yan. Nagrigat pa tibiyag da. Ay, ori adda trabaho na kunada. Ako nada ngam nubasit ti sweldom sa ado digiti paggastusan sa maluho digiti kabalay mo. Digad talagang marigatan ka. Ada ba yung digiti kundaway manon name nga magmagna digiti anak ko nga mapan eskwela. Tawan kat awan latamat ti mabatin manong. Awang pagplete digiti ubing mga nagbasa. So ang rining ko ita nga masapak. Tawasapat nga grubuhat kan magnada. Ay, andi, mabainak launa Ano kapag kabain mo? Kasi, di ka tilang anak tati magmag na mapanagbasa. Nga kastawa na ito't lingot dan makadanon da di eskwela. Nga mabasbasan ton tinumpormeda. Katin kakumang kaming imutang ating. Ay, apo. No, at dapay mayat ng umutang Kasi ka, kagubran. Kaon ito mo pagpuletek. Awang pulos kwarta ta bulsam? Kawan, tsak pagbibirian na. Kata, awan, maumented ko. Nanang, dala mga balin yung itad kini, andi nga pagplete na nga mapanagubra. Tababalin ng tumatungutang kadagit ko, brad na pagplete na agawid. Ayawan, pulos nga awanan na ko. Pangalak ko mat kwarta. Sakla makigamot kwarta kat no kandak. Naman. Bisikleta ako.
Ano serbi ti bisikleta nga naka-stack dito no saan ko nga usarin. Na, naka-uniforme nga mga opisina ang bisikleta ka? Di ka mabayan? Nakababain ka di? Kinawang matitid mo magpletek di ang bisikleta. Yung bagat at nabumba manong naimi. Tapanang pabumbak di bisikleta. Di manong nakarot manong naimi ti pagubra nga nakabisikleta. Kaya po pare, exercise deta. Una talaga akong pagpletek. Kawan di may tadya asawa ka pagpletek. Pati na kita anak ko. Nagnagnata nga napan nagbasa. Apo, rin matan pare. Pa itulog mo kasta. Wala na mabali mo pangibagaan nitan. Tunot sweldo ya. Kainton biyernes. Duwaping daw. Pangutangan na magkita pare. Takwa. At ang tumaitad nga pagpletek di kita anak ko yung tubigan. Katawa na. Kaya so nang adamat ibulbulsak. Di mo yan punti amin. Ay, nangasweldo mo kinabagat mo. Oh! Agwais ka pare. Nuitad mo amin kinibagat mo. Awantot may subli na kan. Iso nga, ay, dapat ikup-kupit ko kasanon no. Ada ko sunada ko mga chicks na i-date ko. Dapat pang i-date ko ma. Bagmangkin ka pare ta umanay. Kaya ba't pare naman ti sweldo? Ay, wais. Makatulong mo ti bakat ko. Hindi nga bakat ko, kaya tinakayat Ano ko mat may tulong na kami nga trabahoan? Awaman. Mat gaya. Ni bagat ko kit ko Agon online selling. Siyempre, ano serbihin ako mga at internet mi. Ano serbihin ako mga sa cellphone na kita anak ko. Ano di ka mag-internet. Imbag man. Kaya data pare. Agbatbadot at sweldo nga mapay. Kaya po online selling ni bagat ko. O nga man makasurusuro na bagat mo kasta. Di mait ko Kabagay. Puunan natin problema. Dahil problema, puunan. Doon sa amat kakabagyan yung at dati abroad, di ka patulong. Di mo't makontak isuda. Kasano makontak mo kami, data cellphone mo pare. Hawamit Facebook na. Agsweldo akon manong name siyempre gimata kapayin itiletsun manok ng nyawid nga masida. Apo. Story ragsak manong name di kita anak ko. Kastoy ko makakanayon. Gimas. Kitson manok. Gimas. Lagrin na kaita. Intong bigat. Awam man Ano? Awam to ni bigatan? Awan. Kasta talaga. Mas pasama anak ko. One day, millionaire ko nakumagin. Mako na millionaire dito. Ngay, inyawat ti amayot sweldo na, nakabudget ito. Water bill, electric bill. Kado ko mahamot internet bill pa yun. Di adadamanin nga awan ti kwarta tayo. Inakto gumatang ti pagas. Gulpi aklatan, mga laksak ang kaban. Ano ba? Inakto grocery. Kita makalawas na siguro natin nako. Into no may manin nga lawas. Awam manin. Bagas adda. Sidain awam tuwa na yun. Taana nga ro. Kastoy matlain. Kabasit. Isweldo ti amayo. Agininot kaya nako kabalin nyo maggamit ti magna. Nga pa nagbasa. Sapahin nyo tagriing. Sapahin nyo tagrubwat. Tapno magna kayo nga masapa. Awam pa'y init. No magna kayo. Isupayan nako. Nakababayin. O pagpiriyan namin no kasta nga reses. No mangal daw kami. No anas si datayo tibigat. Isot si Dabiwat kaniya. Ading tesi. No itlog ti manok kuma. Itlog tumot lang ti aldaw. Makapauutot. No kumasalad nga kamutig. Rangaw ti kamutig. Kasabot ti balon mi. Kamatis ka na. Umapapol kami ka na kita. Tapi imas ti balon na. Anak ko, napyan tulahay no rumang ay tibiyag tayo. Tunano nga rumang ay tibiyag no tatang. Di mo't kumatot sweldo yo. Kumaton to no the promotion ko. Hindi pa ilaing na minsan nga dekada nga ibagbagam da ita. Hindi.
promotion, may promote. Awa, mayat makautot a promote. Pampanutek met manong. Anang arod. Numanen kasarita nak manong nemi ti kaopisina ak nga mayat ti asensuna. Napintas ti online selling ni bakit ko. Isong nga ada to pakit ati makakwartaan ng imsyak. Kunana. Hala. Una ay magkapakapit kay ti internet. Nga more at internet do ti cellphone niyo. Bata kay cellphone na. Pautang ka man, pare. Pautang ka man at pautang ko. At ang sama na kita babaling nga pagutangan. Ha? Di kita lending. Ha? Kaya. Aba di mo kaya. Ang interest na. Gagangay pangalak nga rin pagbayad ko. Numutang agad at damot lapaging kamak. Tapos na pagbayad ko. So ngarte ko na, mabali mo ba't nga pagnegosyo ti online, isurum ani baga mo. Yung kasanong isurum ka, pati si kagad di mo ba't amo. At ako man mangisuro kang kuha na, awang kat gagayem na ko ma. Damat Kaya bagam kang kuha na. Agpaisuro ka man kadag iti gagayem mo no kasano ti napintas ka pangwartahan niya ta online. Kuna ma. Baang ta pagsalita amin to reta. At damat lang iti tao, ti agsalukag, agbalin nga wais pare, tap nagbiag ka. No, awan agad talagang agpinagkalata nga kakaasi. Ito na minsan nga simang petak manong nemi nga adari morte inaladan mi nga babae. Sino ka taray dyan? Siyempre, nagsarud-sudak kininanang, ti katugangak. Anang, dan sakit bisita itay. Sino dyan? Bisita ni Beron nga anak asawam. Sino? Salud-sudak ko yung kuhanom. Sino? Jakba na mo ta. Hangkumat nga nangang da dyan, nagsarasalitaan da. Sinalud-sud ko nga ron, iti asawak. Sino dyan? Ti, nagkapod to eh. Dito ito nagkapuan na. Bisitam ko na ko ng nanang. Ay, hindi ko bats ko na dyan. Bats mo hindi? Bats ko hindi, dakpa lang di ko high school. Sino na dyan? Ni Vicky. Apay mo ito. Kata, ay, may nagbats siya na rongkaran Kasi napintas nila nga na. Ay, talaga nga napintas at di alahas. Mga babae na pakita si Mangot tayo. Awan petin pasango ka merienda. Pangalak ko mga ortigatan ko ti. Isango pasango ka merienda sa nga ili. Ano trabaho na niya dyan? Papautang. Papautang? Uy. Nadapuunan nang ipapautang. Kat, pindas ti biyag mo at siyempre ko na. Tilang rikat na kano, tilang pa na panagsingir. Inaldo nga rumora. Papanagsingir. No, ada masingir na, ada mat naka-schedule mat nga pangtadan na nga umutang. Di kano sa nga gasot nga ribo nga pisos nga nagpunan na kat. Alisto ka nga masenso. Humapapalak at igab na ang kwarta. Yapo. Biyang kulat na natin umapapal, andit, nga rod, kat kastoy matibiyag. Igagangay mo't lang empleyado, ti asawa, kaya po aya. Ananos lang. Anos. Manon nga dekada nga ibagbagam nga anos. Hindi awang pa asawa, awang pa anak ta. Anos. Ada nga rimigat hindi ada anak ta. Nagbasa da. Awan pilot asenso nga trabaho, kaya po aya. Kat nung tumulong ka nga, ano ko, may tulong ko? Halaman. Umpay silod ta cellphone ko. At nakapido tak ti cellphone.
O, pailod na. Sika, imbag ta nagring pati cellphone mo. Makipaspasalutak no kan noon takayat kong tawagan. Tawagan ti chicks mo. Ano kahit katawagan? Magman ka na tinawagan na. O, mati bagak kang gati, ang katatawagan. Kaya po, ala. An-anos ka rin, no, isok ko lang, di an-anos. Kinsenas manong name nagsweldo ak manen good for 1 week. Anangarot kat talaga nga sus apo. Kat kada kita matbading aldaw data manen. Arik nagdildil kami manin ti asin. Makangigag tuwan ti adu nga sa o ti asawa. Ay ka manong name nga ti may isang aldaw. Naisam ti asawa. Ne. Naisam ka man ita meron. Ana. Naisam ka man ita kunak. Ang natin na dumanong sumangpet akit mabalin ko siglutan tapi sugsug mo. Si kamanat nagkunang awan malalak no kami sutak di umisimak. Napialang panglingid ko at ipudno nga maarik na kamarigrikat. Smile at tamat na. Yung nasang-sangin ti isam mo. Tagtagtagari. Kahit mo, paiskuran nga turabi. Hana? Nabayag man ngamin yung daddy na udi Una, saka man lang maka-escort ket no, dayawat mga sweldom. Di maminduha ka lang nga maka-escort ti makabulan, ta maminduha ka nga umawat ti sweldom. Maka-escort nga rin ita, oreawan ihawat ko nga sweldo. No kayat mo. Kayat mo, katangan ka pa ti beer mo. Wa. So nga rin nga jack in room datan, tap no jack sa pulen. Kayat no, ikang ka, di ka, katangan ka ti beer, kayat mo, manong nga beer ti kayat mainom mo. Uno tap no nalakla ka, gin latan. Nalakla ka, mainom mo dyan na, okay na. Nalakla ka nga ti talong nga red horse, nangingina Alam nga arat bakit. Kasto man to kanakang ka. Po kanain ko makastoy. Pinagustuhan na kagpaiso ni Veron karedi nga rabi imano. Kabigatan na iti sumangpetak manong nemi ti kapalman na Nagbali ti angin. Nakitak dagiti anak ko manong nemi nga. Ayaman ta nga cellphone. Hoy! John! Tessie! Ano na upo rayo? Ayaw kam ti cellphone pa. Ni? Pa? Ay, tatang ko na ko ba? Nagbalin pa yun nga pa. Papa ti tatang. Feeling nga rin tanang. Ay, iba yun. Nangalan nyo ta. Kabarbaro ba't natin nga cellphone? Nangalan nyo? Ginatang ni nanang para kada kami nagkapsat. Saan lang kada ito tatang? Anda pa yung internet na yun. Ana? Naka-internet tayo pa yan? Cool. Piyapay ni nanang, ikalikagom na tatang. Ne. Hindi, mapanak di kusina manong ta sa pulik ta asawang ng awan. Ni nanang tadda. Di katuganga. Ne, nanang, di ko na yan nga dapat cellphone nyo. Nagmayat gayam da cellphone na, nang roon na kita da internet. Ala. Na, tagtaga-inip sa ating mapaspasamak. Hanggang tagtaga-inip, andi baraw. Kitamkit ada tarep, kit napuno. Ana? Kinitak ang peso. Asos, nagadunag yan. Nagati frozen food. Na, ne. Kitambali dyan Manong nga kabanday dyan nga bagas. Ada pa yun, washing machine nga na i-deliver. Nanang, sa diyon ayan ti asawak. Kan nangalaan na ti kwarta nga, ingkatang nakaragitoy. Ganda radya ka mo, at ano siya tagsaludsud kang kuha na, tagtagarin nanang. Kit mayat mo ta. Nag-friend request kada kita kakabagyan na kakabagyan me, iti abroad. Kit dadwa nga nagkakwan, natawagan ko, nag-video call kami pa yan. Kawan ti problema ata adamat na bigsa ng internet.
iti sumangpet ti asawak dan diniyak malasin. Pero, sige na ito. Siya, ano kastamat ng tibok mo? Sa bali matkulay nan. Kit napanak na nagpakulay. Kita, pinaspetoon na, di ba? Panak nagpare, airband. Kita, tilangan kita. Kahit mo maka-score man no rabi. Kastaon itaragsak na kita anak tao. Yung pagsublatan nyo pala tamay sa cellphone ko, nak. Piantulan ko at gatang ito iso nga duwa. Ni Nanang, kastaon iragsak na. Kaputa adot ka video call na nga dati Hawaii, kada California. Habig siya na ay ka. Mohon. Dati cellphone mo, balbali mo ten. Dami lang kayong tumigat. Ti saludsod, nangalaam ti kwartam. Hawan ti problema, hamon sal saludsod na basta sagrapan ti neto'y resulta na. Ada washing machine, ada wifi, ada cellphone, anapay. Napno ti wada rep, ada pa nakabunton mo nga sako nga irik nga bagas. Anat si dati itata. Naimas. Natin? Nagsidakal natin nagluto ni Nanang, nagpakbat ni Nanang. Sa siyempre. Kimatang at karahay, chap di karahay. Adanto nakasagahan nga ketchup, uno saan no. Kaya't nagita anak tagan di pag-isaw-sawan, nagit kamatis ken bugko. Panagimasin. Bam. At ginatang kong nasa 4 kantos sa nga karton nga 4 kantos, di isot ininotong nga inuwen, tapno napimpinas ti romansa iti rabii. Di saludsod ng alam ti kwartam, ngeng gatang mo kadagita. Hamo nga pagproblemaan dahitan, anti. Basta tsak ti makaamo. Nanaman tayo at kasto nga biyag. Intun bigat, bakasyon, no may ka, di mayat. Inakto, igatangan, di kita anak ta. Iti barong arwaten da. Ag-shopping kami mo na. Bigyan din nga saan, ingkamot nita mula, nag-shopping. Manong nemi binayaklaan, siguro ko nakapanunot ti asawa, nga nagremedyo. Tapno di kas tagat saan nga kang kanayon nga agong unget kada tilad at mangmangig ko. Nga nakamisuot lat nga agtabtabog ka kada tantanamutob. Kada kinjoyak mo tanang aron. Sinoktan naman tin cellphone ko, adamat kipa, adamat Facebook nan, di wayat. Pare, pare, sabali mo ti cellphone. Kasta ati cellphone. Ladan sa akin bigla ngayon masensuan nyo Yung makamot ka na di asawa, pare. Yung sikam lang ko na nga masapol nga tumulong mo ti asawa nga babae, di ba? Kamu na. Baga nakasusurumat nga online selling. Ada wifi yon. Ada. Napintas pa cellphone na. Isul obra na. Ay, makamot no. Talagang adan business di ay baka mo. Yung problema na nga na. Tinagpuunan na. Bakit sinulso mo ko Diskarte kung dito, makalanan ko na. Sa mga saludsudon pa. Agenjo, di habang adda ko na. Siyempre, nagsweldo ak manumnemi, awaten na. Ang kumat nga ibagbagan nga. No, karigata mong i-budget kung nakumaangin. Ay, napiyang ako inayon. Nayunan nga. Karigata nga. Ang pangusaran ko mo. Muna, adumot pa naging bagas tayo. Naginatang mo. Wan, nga mainiinot nga pukaw di kita adat ti rep. Kita kuha manin na. Punwak manin na yung tarep. Santo no awan, adanto manin. Diyan. Pagbayad ti kuryente, pagbayad ti danom, pagbayad ti internet. Eta. Sige. Ti pagpintasan na, awanin ti mangmangi ko keng ka, daya mudom, nga krikat, kung kunan na.
Sungarod nga gamang ka, ta saan ako nga nakamisuot, nakaisa maklatan. Di makadakas manong nami nagpating kalayang tatalo nga bulan. Inot manong nami nga awan manin tinagyan ti rep. Inot nga maibus manong nami di sinako nga bagas. Nga numapang iti pagbagasan kat agkardukod awan nagyan na. Yung saan ko mat nga makita pa nagmisuot ti asawa. Di ko nagririn manong nami. Di kiti anak ko. Saan manin nga naimas si datayo? Tatang, diyan mo kininanang nyo. Biglamit lang nga iniinot akas to. Hanga bali at adamat cellphone nyo. Hanga bali at adamat internet lata. Diyaman kita sa nga maputulan ti internet. Ante mapulot-tulon ti kuryente. Ante maputulan ti danom. Ante maputulan ti internet. Han? Uri nag-anas mo kita agbaog buya. Ayam yung cellphone. Tatang nagkiraos ti tiyan. O malaganas. Bayagin nga sa atin nga nagsidat na imas. Ngayon na bayagin nga saan ko nakita ni tatanang yun na kami suot. Kumakit ag bisuot manin at madlaman nga daw maarikatan. Ngayon saan nga mo noon eh. Ninanang yun niya. Di kwarto. Di na kahit timangan. Apit di na kahit timangan. Diyan mo na mo. Gamutawan na imas nga sidain. Kasi di maot ka kwarta na kuwata na pagkikimatang. Nanang, ay, di ba raw? Nanang papaspasamak man eh. Kumusta kayo man? Kumusta kita kayo? Friends you to Facebook. Kaya adun di kita nagbaling gagayim ko kanigit kakabagyak man lang, kakabagyan miti abroad ba raw? Yung mapikas lasang kayo naragsak. Kaya naragsak kayo nga dati. Danak kala problema di asawam. Ano problema na? Di makanakas din namat iba ka. Di mat agsao no kas nakakasalita. Simre ka kiti kwarto manong na yung nakakumot ti asawa. Beron, hey, naku, masakit ka? Lino kay isa. Ba't maturog? Kung nakintuturog. Oy, kring ka. Di ka pinangan. Kamanganin. Kamanganin. Check mabisin. Ano ko matihan mo kabisin? Teka ano pa aldaw nga kanangan? Kung ano nanang? Check mabisin. Ano problema mo ya? Abe kasto din. Ha? Nagsublimat man ti dati nga kinarigat tayo. Awan nagyan ti rep. Awan bagas. Awan na imas sa daan. Baka awan pagplete na kita anak mo nubigat. Magbasa. Siya kakita damot palang kwartak dito yung wallet ko. Inaanak lang tanat no, pagpletek nga maka duwa lawas, kung makabulan. Tapos ang gumat nga kompleto yung king kati sweldo. Ano ba paspasamak? One. Idi, misuot ka nga misuot. Tanabutob ka nga tanabutob. Idi kaya't nakagatang at wasan missing sa the wifi, cellphone nga napintas, kanda dumapa na punrat. Nakais-isam ka, agpa-score ka pa. Yamita, kastoy matan. Idi kat tao ka lang nga sao. Dayamudom ka, dayamudom. Bababalaw na. Ita, saan ka agun uni? Kaya ko ba yung nakamisuot ka, nauni ka, ngauni ka, ang agun uni ang kastoy. Ano problema ya? Awan. Nanagawan. Pagsaritan. Awan ko nakmed. Babangad latan. Nunangan ka, maturog ka. Kasi ka ngay, maturog ka, klumat latan na. Kimunahan ka pa nangan, baala latan. Mga anak tulatan, mabisinak, kunak mayt. Anak lang at agununin, pagunyinak pa ilang. Idi saok nga saok, dilaw ka nga dilaw. Itatasana ko ng guni, dilaw na pa rin. Natkayat mo. Kayat ko nga uni ka nga uni, ngaptahan ka gununi, nangadyak mamunuan at mapaspasamak, no da problema mo no ana.
Kaskas di manong name nga saan ko nga mapalutput no anya talaga ti problema ti asawa. Sumangpetak manong name nakaululimak dito balay. Anak ko ni nanang yo. Si Marek manin ti silad na tang adadang ang ti silad na yan nan. Nanang, ay anak ko. Kumusta di anak yo? Api kas di mo datan? Kitimbag atan dak. Sak nag-istimar at di naman tin ma-istimar na kita anak mo. Ano nga hindi problema di anak yo? Kadi naman iba ka. Katuorin si kanong salutsut ka di naman iba ka. Nga manat atapin nyo. Yak man amo. Amo yo na nangam dila among iba ka kanyak. Anak yun ay dyan, mo yung lakit sekreto na. Lumanin nagsubli. Agsubli-subli. Sino? Malagip mo na di ko na nga salsalutsudem no sino na dyan nga nagbaling nga sa nga ili. Di asawa. Ni Vicky. Wen, Vicky tinagan na. Di agpapautang. Wen. Subli-subli to. Tapay. Ko ay, nakautang ti asawa kasta? Nakautang? O isa? Na minsan sa lang nga bulan nga nagbayad. Ng 2 bulan, 3 bulan ita kanong sa nga nagbayad. Katlo imutang? Dakal ti interes na. Basit ko na naman edidamo. No, saan nga makabayad, di pati di interest ket ag interest di kat dumake. Oh, nahin. Siyempre kakiti silad mi manong nemi. Binangon ko ti asawa. Bumangon ka. Bumangon ka. Agin sasakit akasta. Hanggang makatulong king kat kastoy. No anyat problema sa ngwem. Andi. Makatulong kang ka? Tikas ito nga pa nagpupok mo dito kwarto? May limangam, tinakautangam? Ada utang mo? Saan lang anda? Ado, takil. Nga isot ng yalaam, kadakiting katang mo nga. Ti karga ti rep, sinako nga bagas ini. Ti washing machine, ti cellphone ko, ti cellphone di kita anak mo, ti cellphone ni nanang mo. Huwanin Tanaraman naman at aksak ng gatang ti barong cellphone mo. Dahil nga vikit ng utangam. Huwain. Kung ana edi, nandiyak pilit, di nagpilit, nandiyak makabayad, tagayam kam nga ro, nagbats kami. Kung ano hindi, 5% lang interest. Yung kaya pinagbalin ng atin. Sa 10%. Di among ini. Makabulan ti 10%. Kinsenas ko na, di ka nagbalin ng 20% interest na. Yung utang ko, hindi makabulan. Di among ini, hanggang switik. Yung switik mo't kaya. Nadayag papa-interest. Nga saan nga switik gaga. Di kasta nga negosyo kat siniswitik. Numanin mangipangpangta ni Vicky. Paibalod na kano. Isak lang nagtista pa. Pagalangan tayong harti pagbayad tayo ita. Hamon nga pampanunutin. Tano may balutak latan. Yan tangay. Manungan lawas idi nga nag-enjoy tayo. Uri ta, gin-enjoy pala di kita anak mo. Tawa ang pag-anak na naputin ti internet. Tinmukan niya ti cellphone number data na Vicky. Kanya taramina, kasarita. Amuhek. Numano. Mano ka amin. Nilad na ti bagbagana. Kasto-kastoy. Ti interest kat kastoy sa
interest kat kastoy ko na. Hinted naman nung name kan niyak ti cellphone number na nga Vicky. Hello? Vicky? Sino tayo? Siyak Nandi. Andi nga asawa ni Veron. Nasiyat mo tatimawag ka. Madin timawas pasamak ti asawak. Kurang na lain nga pangamata. Oy! Numatay ti asawang hang makabayad. Sika tagbayad. Adda dya kasuratan deta. Adda kasuratan mi. Pinarmaan na. Nakakwa. Na notaryuan. Adda notaryo abogado. Hanin pakita kingat kasuratan? Saan ko nga dinawat? Adda dya kasuratan. No saan nga makabayad, sika tagbayad. Ket no di kagbayad, makabayad, may balod ti asawa. Ket no pakamatay ti asawam, sika tagbayad. Mano amin, mabaling ka din nga mamuan. Imbaga naman, nagtakil. Inagkaktial tumatom ti asawam. Ket gaputa sikat makisarita kanya kita. Sikat ka sarita. Datatag sa sarita. Makalawas. No saan mo nga mabayadan, dahil tatim unig ti makalawas. Ipila kong tidurom kontra ti asawa. May ramraman kami. Apay ngamin ng pinautangam ti asawak. Kayat naman. In-explain ko king kwa na. Katwang ko na naman. Makargaan terapyo. Oh, may ka-stack kay kinaban nga bagas. Makagatang tiwasin masin. Makagatang na kayo tiyo cellphone. Makapag-internet kayo. In-enjoy yung mat, diba? Nag-enjoy kayo mat, feeling rich kayo mat. Kasi tamad na gindi anak mo. Sa ita, hanggang makabayad. Di siyempre, pilitan ko yung bayad ah. Sige. Ikarigatang. Inyo man ko na ito yung manong name Kenny Nestor nga kopisina. Sansanaltek manong. Nakabanunot nga peso di asawam imutang. Ngayon din naman inegosyo. Nagpapasan nyo met. Yung gatan na ti cellphone nyo, pinagkapit na ti internet, pinag-gimatang ti washing machine. No umutang, masapol nga, at damot labaging kaman na, tapos no makabayad. Dinangarot mo. Imutang, nga tinamnamahan na pagbayad ng kadisweldo. Kasi anong nga makabayad, kahit di pa umanay yung sweldo ko, mga para kanakan. Di asawak, imutang ang peso, di asawak, at utang na. Ngayon, ususarin na nga, nagnegosyo. Pag negosyo na. Di ba? Ibaga kang gairi. Uy, nimutang mo di asawak, hanapot pinagnegosyo. Kaya umutang ka kami na, kita ako amumit lang no sa dinut pangalaam. Pag wartam di kwartang utangam. Tap numabayadam di interest na, hindi body na. Pare tulungan akman. Ano't may tulong ko? Kautangan akman. Mano, imbagak mo. Bangalak tika sa kadaktil na. Uri, jaguduhan na lang pare. Awan. Amon pare. Hanga masulbar di utang. No di pagbayad mo kit utangam. Di ba? Panunutam. Di sa barin to man nga problema. Uri, mabayadam to na di umunang utang mo. Pangalang nga pagbayad mo di inutang mo pinagbayad. Adot kakastakit. May ilumlum da. Umutang da. Sa danto umutang ti pagbayad da. Nakabayad da ngagpeson di ba isang imutangan da. Adalat ta utang da. May dagal dat utang. Pangalak nga rin sa anak mo umutang. Kita patulong ka. Ano siya kas magarigan, tulungan ka. Ngayon basit lang tulungan ka, tisang haribo. Umanay nga rin. Kaya aguro or sursuro mamin nga empleyado to, di no damang tisang haribo kas kanyak, di mayat. Ngayon no awan na kat, no sang agasot, di ano sama. Ngayon di umutang ka.
nga umumot pagbayad mo. Napimbitas langin nga agpatulong ka para iti utang. Tapno mabayadan mo di utang, awan utang mo na ta. Nagpatulong ka lang. Yung pangalak nga rod ta adu nga tulong. Di aguror ka, kasla minatay nga aguror. Di matayan ay nabagat mo. Gabuti kasta kapag panunot na tinaad nga utang na. Ado nga tagpagpangamatay gabuti utang. Datang arti kabut-buteng ko eh. Amangan no. Ibati kanyak ni bakit ko di utang na. Numatay kat siyak nagbayad. Ito rin si bibiyag, si kalat at mga ipapuspusan pare. Awan kas, iti agkararag ka ni Apo Diyos pare. Isot pagpakamangam. Yung tinakaalaalas. Utang mo. Utang ni bakit mo. Ni Apo Diyos nagbayad. Nagpatulong ka kang kuwana, nga isot nagbayad. Ang tikid daw ang kang kuwana, pamuspusan. Tap na di kastakit, makabayad kayo. Iti sumangpay nagduti balay manong name iti katugangak tinang sabat kanya. Naisam. Anang, ay barok. Naisam kayo? Naisam kata saan nga nakapupuk ti anak ko? Awanin ti sila. Ayan na nga ron. Kita dati ko sinag-istima. Kapag nadloko nga dimteng ka, siya ako timang sabat kang kuwan ako, nak. At no maituloy ni Vicky ti obrana nga, ay ni Vicky, ni Veron. Awang problema ka din. Dalata. Ngayon at least, at napakasulbaran ti problema ba raw? Awang ka rin tinautang mo. Sanak ng mutang nanang. Takunada, no pagbayad mo ti utang, sa mong iutang, tapno malpas nga awan ti utang. Nagpatulong ka lang kada kuwada. Ada ng tid 1,000, ada ng tid 5 gasot, ada ng tid 1 gasot. Ada mo ta? Ganay dito yung 10,000. Sa mong inutang. Saan? Intulong da kanya. Ang ti 10,000, basit pirit lang kada di utang. Ti asawa. O nga ron. Ng mga balya, taad na mainayon ba raw? Imbaglakid din. Tasanda pa yung pinutol ti internet. Tadakkel ti na itulong ti internet. Dakkel ti na itulong ti cellphone. No saan gaging matang di asawam ti cellphone ko. Diyak kumamat na kontak na kiti kakabagyan mi. Iti abroad. Hindi ti katyo sa wananang. Hagit kaputakas di ti mapaspasamak ti asawam kakas lakurang nalaing ng agpakamatay. Alakit pinagsusublat ko nga pinakina-video call di kita kakabagyak sa di Amerika. Kaya hindi kita dati Hong Kong kada Singapore. Inyuman ko na ito'y problema. Ti anak ko, ti asawam. Nagpagpakasyak kada kwa na ta mga nagpakamatay ko na. Kit may samay-samat na mga baga ti tulong. Kit no kontaeg na di bagbagada. Akit at umanay nga maipauna. No pa'y hangmat makumpleto. No mainayon dati 10,000 nga na urur mo anak ko. Baka basit lang yung tikurang na. Kanito na kaano nga ipatulod na rin kita yung karida. Ito no, ito bigat. Ito bigat. Tagpauid na ita. Maalang ito bigat. Itawag na tulatan na kita control number tapos na yung nagtualain. Baka mablakang kayo. No aduda. Ay, wag lang Western Union ko na kadakwada. Sigun ti damag kat no adu ka no ti awaten receive mo yung Western Union. I-block na ka. Kung nga ron. Kasla dito yung Nema Studio. Nablakanak nana. Sakbut amin pag ipatuludan tan kat na. Adumot ka dito. Ngayon manumot ka di Wait. Yung tumbigat nga ron. Asawak nga ron na. Kurka. Hindi mo parang nung asawak. Beron? Ay. Itamang pa yung nadalong kang awang edisilet. Dito ka
kusina nagluto. Inarakop nagtasawak man. Hindi. Pakawanin lang. Inikang kantakil problema. Nabali at masolusyonan na yun. Uwain. Pati siya nakisarita akpayin ka nakuhada. Kunada nga rod ka huwag kang hanggang pagpakamatay. Kunada nga rod kanya. Talaga ang tagaandat ko tagpakamatay nga talaga. Gaga. No? Tagaga ko na. Tapno awanin hanggang problema at utang mo. Katsyak. Ti pangibatyam na utang mo. No kung mga pinagnegosyong namin dahil inutang mo, timayat ko ma. Sumit ko na, di ka magyak. No, umutang ka ngamin, pagnegosyo. Tadamad la pakakitaam nga pangabrutam. Jadi interest ka dakwa ko na. Alam no, masolbar to na ito nga problema lang ay. Barbaring itultuloy, di ka magyak. Tumulong kanyak na. Isurod ak, tukasan no, parang negosyo ti online. Tapno, dapat may tulong ko keng ka. Ni mulitik sangkot to nga ulitin ti umutang. Nagmadigayam ti umutang akong pagbayad mo. Utang na talaga. Nabayadan mi manong name ni Vicky. Oh, di akong problema. Nagdakkel ti interest na. Oh, di interest kat nag-interest. Di talaga dakkel. No kumangamin na talaga nga inaramid ti asawam, tinagtulagan mi. Kung nagkangkuha na, weekly, tap naman kamarigatan ko na. Bagak na dyan. Tinabat kaya, kung nanakit di akit, tawagan ka lang na pagbayad ko. Dyan. Yung kaya nangahamat ng matawagan, di matan tumawag, jak matan makunta. Tagayam ka talaga nga madi. Ngamat-damat takal nga itulong na. Babae na ito utang. Nakapag-cellphone ni katugangan. Kad no kontak na di kabagyan na ti abroad. Miso damat lang tang tulong kada kami. Di damat lang na itulong. Ti utang. Da. Yung sa mintong kaya tumutang. Ken ka. Bahala kayo. Di na kaya napagutangan. Anak ba't nga nangatot interest na. Nangahan. Sabi ko mata. Ibiyag mo ag nalayon na pa nagpapautang mo. Naging interest. No? Ikaw nga malagbagtid ng pautang ka nga, negosyo ka ng pautang awan interest na. Hindi mo pala ipadawat. Saan kami nga naputulan ti internet man? Nakautang kami, nakabayad kami. Nagpatulong nga ulit ti asawak man. Taori isubli ng tumatlakan o itulong. Ngem, di na kayat ba nung naimiti umutang nga agnegosyo. Katkas diya man. Babayan matlaing manong naimiti internet, nga saan nga naputol, insuro da manong naimiti asawa, datay aglako, through online, live, nangarami ti page nan, manong naimi, napanangangkat kada kita'y mamalin ng ilako, binuyak man tinaminsan kat kaslagbag tit. Naka-live, kung nakit ada kiti produkto. Detay. Imain nyo lang. Gaya mo sa, imain nyo lang, mine. Kunayo lang, i-text ko lang di mine. Mayat mo tapasari ag istorya ti nakakatkatawa. Pasari mo agkanta, o rin awan tukar na, acapella, o rin mo disintonado na duma. Aduma tagbuya, aduma kitay agmine. Sanang tumat isend din, manong name ni kita, kada din agmine. Through Gcash, manong name, makabayad di kito. Tultulungan no ka, di kita anak ko isuna, manong name, ag-online sales. Pati ni nanang, manong name, makipag-live mo, isupit agbaling nga modelo. Buy-buyak no katawa. Yung tinapupuutan, manong name, dakkel tinaitulong, ti asawak manong name, babae na itang panagnegosyo. Sakit nera na maten manong naming na ipromuta kat in increase times 2 ti sweldo.
ore awan data online ng ti asawak mabanilatan ngam na pinpinas manin ko na. Iso nga pimpintas mo lang ti biyag mi manong nemi. Nakatulong mo lang kada kami ti kaadda iti wifi wano internet mi. Ti kaadna di kiti moderno manong nemi nga cellphone mi. Tatno nakakontak kami manong nemi kada kiti kakabagyan mi. Nakakonekta kami kada kiti kakabagyan ti asawak nga dati abroad. Nga iso iti kang runan nga pangmamain aggatang manunemi kadagiti tagilako ti asawak nga ti pangipatuludan dagat kadagiti kakabagyan damet lang dito Pilipinas. Jadi so damet no katagbayad through GCash manunemi. Kadata naisem nga kang kanayon nga agpa-score ti asawa. Saan nga agtantanabuto, awanin ti problema na, tikat problema na naduma, di pa nagkwenta na, numano na di igatang na, numano mat tinaganansya na, budget na, manon nemi, no, anyat ited na, kanagiti anak mi, nangaro na kat manong, nagsarunon nga nag-college and the June kinitesi. Na nagtultuloy madlata ti trabaho, iti medyo na ngaton nga posisyon ko, kanintultuloy ti asawak manong nemi, tinegosyo na online. Pimintas pa yun ti balay mi manong. Di bisikleta, nagbalin idin motorsiklo. Iti kuhan, nagbalin matin nga ori second hand lang nga kotse. At least, ato kotse mi. At napayan ban mi, manong ban. Nga pagluganan mi data nga ban, takam amin nga sang kapamilya, noing ka mag-outings, noing ka mag-picnic, noing ka magpaspasyal. Hindi pa nagtantanabutob, idi ti asawak manunemi, kapot ti pa nagreklamo na, ti kaawan, iti maibadget na, ti kaawan ti naimas nga sida, awanin na po kawen. Kapot na iso makangkanayon ti asawa, kakanayon lata na pintas kan na banglo, kastamat na kita anak mi, sanda na kami suot, kapot ta, sarsarapahan da pa ikidin, na kita'y paborito da nga masida, kastamat ti katugangak manon. Dito nga ron ti pagkasalita manong nemi. Agaman naglaunay iti anus mo nga nangimasa. Ket syempre di utang nga inutang ti asawak ore nagdakkel man na problema. Ngem adda at least na itulong na. Teko na tayo, di pa nakikonekta tayo kadagiti kakabagyan tayo. No adot kakabagyan makakonekta aglalalo na kana siya adda makatulong da kada tayo. Sapay kumata nakaibati akti adal liwliwaken pagsaramingan ti biag. Kadagiti padag nga nagdengeg ka nagbuya, tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Andy. Thank you, Andy! Thank you padangisan ti detalye, ti pakasalitaan nyo sagnan ti utang, kastalat biag ako nada. Aya, awan tao nga awan ti utang na, amumlakit mang manage ti utang mo. O, aya, inegosyo, tapos na pagbayad mo lang, no, adda interest na, di ba?